Guys, dito na ako sa baba, kaso lang hindi ako pinayagan kasi nga may protocol tayong sinusunod ngayon, guys. Kaya babalik na lang ako. 1, 2, 3, come on! Hello guys, magandang hapon. Pambira. Dalawang araw akong hindi naka-vlog guys kasi kaproblema yung mukha ko. Oh, tabingi ngayon guys, oh. Tabingi yung mukha ko. Namaga yung kabila. Kasi nga guys, dalawang araw na masakit ng ngipin ko. Dalawang araw din akong di lumabas sa bahay. Hindi ko na alam kung ano nang nangyari sa labas ngayon. Mula nung namalingki ako, pag-uwi ko dito, di ba may na-vlog ako noon. Tapos, di na ako nakapag-vlog ulit kasi nga sumasakit yung ngipin ko eh. Dalawang araw na ininda ko yung sakit sa ngipin ko. Tabingi pa nga mukha ko. Dito, medyo payat. Dito, makapal. Yan o. Pambirang buhay. Nasira tuloy yung kapugian ko dito. Pambirang buhay guys. Dalawang araw ako hindi nakapag-vlog. Tapos yung wifi pa namin dito, ang hina. Ang tagal pa mag-load. Upload ako, ang tagal. Akit ng ilang oras. Pambira. Pag-edit din, matagal din. Madali mag-edit eh. Kaya guys, paumanhin talaga sa inyo na wala akong nagawang vlog, dalawang araw. Wala sa mood eh, kasi masakit ang ngipin ko eh. Bungal-bungal na nga itong ngipin ko. Sunod-sunod na yung sakit sa ngipin ko tuloy. Pambira buhay talaga. Mga manay, paumanhin sa inyo. At salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat sa inyo. At sa mga viewers ko, maraming salamat. At sana pagka nanood kayo or nag-subscribe kayo, dapat comment kayo doon para makikilala ko kung sino kayo nag-subscribe sa akin channel para magpapasalamat ako sa inyo. Sa ganung paraan, may iabot ko sa inyo yung pasasalamat ko. Kasi pag nakita ko na may nag-subscribe sa akin channel at saka dumadami yung viewers ko, ang sarap sa pakiramdam guys. Parang gusto kong laging mag-vlog at may maraming may upload para parang ano ba, yung hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko eh. Masaya ako pag mayroong mag-subscribe at saka nagsubaybay sa aking channel guys. Maraming salamat talaga sa inyo. Hindi ko kayo makikilala eh dahil wala namang nag-comment. May ilan na nagpapasalamat na ako sa kanila. Mga viewers ko, maraming salamat sa nag-subscribe. So mamaya guys, lalabas ako mamaya. Hindi ko alam kung ano kayang protocol ngayon sa ating barangay kasi dito sa barangay Commonwealth guys, mas lalong hinigpitan nila yung protocol sa mga taong lumalabas. Dalawang araw akong nakalabas guys. Kaya di ko alam kung anong protocol nila. Mayroon akong quarantine dito, tapos mayroon naman pala itong number na kung anong number na araw mo nga lalabas ka, at saka number din na hindi ka pwedeng lumabas. So ipapakita ko sa inyo yung quarantine pass namin. So guys, quarantine pass namin guys. Kita nyo, parang wala. Yan guys. Ngayon, yung huling number niya guys, yan daw ang kunwari, ito, 6 yung sa akin guys, pinakahuling number, 6. Hindi ko alam kung anong araw ito. Kaya mamaya guys, lalabas ako mamaya. Makibalita ako dun sa labas mamaya kasi dalawang araw nga ako hindi nakalabas guys. Kaya mamaya paglabas ko, papakita ko na lang din sa inyo mamaya kung ano yung may share ko rin. Balita din sa labas kung anong nangyari. Okay guys, uli sa lahat ay sorry talaga na hindi ako nakapag-vlog dalawang araw. Hindi ako nakapag-upload ng video. Sakit talaga ang ngipin ko guys, hindi ko kaya eh. Natutulog nga ako parati. Pero uminom na ako ng gamot guys. Sa awa ng Diyos, maga pa siya pero wala nang kirot. Kaya bahala ko, ipapabunot ko na siguro to. Bahala na kung ilan ang ngipin ko guys. Ang kulang, nabunot, 1, 2, 3, 4 na ngipin na nabunot ko guys eh. Yan, nakabungal-bungal na nga ako. Tapos babawasan naman ang isa ito.
Di wala na, paubos na ng paubos ng ngipin ko. Ibig sabihin, bawas na ng pabawas yung kabugian ko guys. Joke. Hindi, talaga hindi ko nga alam guys, pagpabunot to, pag nawala na naman yung sakit dito guys, hindi ko na naman maisipang magpabunot. Kasi wala na nga sakit eh, di ba? Pag sumakit na naman ulit, diyan na naman magpursige na mapabunot eh, bawal naman bunutin guys pag maga. Di ba guys, kaya, sige lang, babawi na lang ako sa susunod guys. Mamaya, lalabas ako, papakita ko na lang sa inyo kung anong resulta paglabas ko mamaya. Kung ano na namang protocol talaga para sa barangay. Okay guys, papakita ko sa inyo mamaya kung anong resulta. Bye-bye! Guys, dito na ako sa baba, kaso lang hindi ako pinayagan kasi nga may protocol tayong sinusunod ngayon guys. Kaya babalik na lang ako. Uuwi na lang ako. Saka hindi rin pwede ipapakita sila yung mga frontliner natin kasi parang ayaw nila eh. Kaya dito na ako sa labas guys oh. Lalabas sana eh, di naman pwede. Pero susunod na tayo guys sa protocol. Kasi nakakabuti naman para sa atin yan guys, di ba? Kaya babalik na lang ako, bis na bibili ako ng merienda. Bukas na lang, kasi yun ang schedule sa ID ko guys eh, yung number. Yeah, okay, lakad na lang ako pauwi guys. Okay, hindi ako pinayagan guys eh. Okay. Okay, pa-shout out na lang sa mga frontliner natin. Bukas na tayo makapag-merienda. Taste na lang muna tayo. Okay. Okay, gumagawa pa dito guys. Nagsisimento sila. Pinapaganda yung daanan guys oh. Okay, pinapauwi ako sa barangay. Bukas pa daw yung number ko lalabas. Yung frontliner dyan. Ha? Wala pa number. O bukas pa daw yung ano ko, yung sa number ng ID kasi pinakahuling number pala daw eh. Oo. Even number. Pero bukas daw kahit maghapon na akong lalabas daw pwede. Sabi ko. Okay. Kaya para rin naman sa atin yan, susundin na lang natin yung protocol nila. Okay, para matapos itong problema sa COVID-19. Okay. Okay, boss, salamat. Okay. Okay guys. Pakita naman ako sa ating munting tahanan. Okay na, may nakausap tayo dun sa barangay kanina. Nakausap ko, di lang na videohan kasi nga bawal sila. Hindi sila pumayag na videohan guys. Kaya uuwi na lang ako. Okay. Alright, dito na ako sa loob ng aming munting tahanan guys. Paakyat na ako sa taas. Yan, mga kapitbahay ko. Diba? Hi, mga bata. Hello. Mga bata guys nagmamas din sila guys. Kasi nga, ano dito guys, yung protocol dito, hinihigpitan talaga sa barangay. Okay, bye-bye sa inyo. Bye-bye. Bye-bye. Get out. Okay, akit na ako ha. Bye-bye. Kaya tayo mga bata guys. Okay, akit na. Bukas na lang ako lalabas. Wee-hee. Dito rin tayo nakabili ng merienda. Squeeze na lang guys. Pwede naman bukas siguro. Pwede naman bukas. Nakakapagod din yung ano guys, takyat. Kasi nasa fifth floor kami. Kaya tamang-tama talaga hingalin ka. Takyat. Okay, dito na ako. Wala, bawal. Bawal ako makalabas. Bukas pa itong number ko. So yes, dito na ako sa loob. Pinapabalik ako sa barangay. Oo. Mga frontliner doon. Ang number ko pala sa is bukas. Bukas pa. Ikaw siguro ngayon.
Okay guys, dito na ako sa bahay. Di ko na pinapakita yung ano. Na-interview ko kanina sa barangay kasi bawal nila eh. Hindi ko pinayagan kaya wala na lang. Hindi na natin namimilit kasi baka mamaya makasuhan na tayo. Okay guys, dito na ako. Salamat!